anak niyan, Invercargill. Yung kinapos, yung kasabay nila Pretty Boy, kinapos lang yung anak niya na 100 Kumbaga, piece. isa pa lang yung bumalik, ano? Isa lang, yan, yung brown red bar lang. Yung red bar pa lang. Yung Yung checkered, red check. Yan. ito. Hintayin mo yan. Ano ba yung blue bar na ano na to, kuya? Kapatid ni Pretty Boy yan. Parang ano, yung breed ba to? Granddaughter. Grandfather. Tsaka ano yan, daughter ano. Kamukha laki. Kala ko nga siya yung ano. Baby siya. Ano yan? Single nester kaya Bilis sure naman yan. yan. Future. Mukhang ano. Saan makita? Hindi pa ako nakapagpa-baby pa kasi yung bigay ko puro hen. Nakailang itlog na yan. Magsasawa ko na yan. Ayan po ang Ayan, bago ko. 2018 lapitan ko kuya para Dunedin champion. Daybird yan 1,100 kilometers. kanino yan? Kay Clint. Maganda rin mga iba yan. Ngayon, ito ibon din ni Clint, yung Timaro champion. Noong 2015, naalala mo? Yeah, hindi, mother na sa'yo yan si Pretty Girl. Ito yung nanay Yung ng tatay ng mga ibon mo. Ano may nanay nun? Ito. Hindi, itong nanay. Yung Timaro champion. 792. Ito si Lady Ron, si 1299, Invercargill champion ni Ron. Ito. Yan, ace yan. Ace, lahat naman yan Hindi ako, itong lagayan na to, puro champion lang dito. Ito, anak. Bawal pong Ito, buksan to. Granddaughter ng 194. Yung ibon na sa'yo, half sister yan. Pero to mataas ang dugo ng 194. Yung mga blue bar ko na nag-Christchurch, ito yung nanay, maliit. Siya? Ito si... Magaling yan. 2013, third place, Invercargill. 2014, champion. Ito, kinis din ito. Na-breed mo naman, hindi pa. Kakakuha ko lang yan Saan ba loft ni Clint? Sa Beachland ba? Sa Backlands Beach. Backlands Hindi, Beach. wala na kay Clint yan. Nando dun sa isang Sa iba naman. Dun ko inano yan. Hindi ko pa natetest, pero galing yan. May tsura. Dumating yan. Dunedin on the day. Daybird yan ang Dunedin. 1,100 kilometers ang nilipad niyan, Daybird. Grabe ang ibon na yun. Tatry ko i-cross kay 1305. Yan pa, yung walang bumigay na anak. Lahat may dugo niya. Lahat ng magagaling. Ito na kumbaga, ito na ako mo kuya. Yan na yung yan ang foundation niya yun. Yan talagang foundation. Isipin mo naman, anak niya, producer. Unang karera natin. Pinroduce na si Pretty Boy, ni Pretty Girl. May stock na ako Puchan. May dalawa na ako stock, yung isa nakawala. Hindi sanay dito. Hindi kasi iniingatan ko nga Pinakawalan ko, inbred nila. Sumabay sa routing siguro. Pucha, hindi nakabalik. Alam mo kung anong band number nun? 322. Kaya iniingatan ko siya yung ang ganda. Sobrang gandang stock. Hinayang ko magbibreed na ulit. Pero yung 221, yung kapatid yun, yung kapatid, mas maganda. Kaso hen. Kaso yung 322, inininga kasi ka. Yun, hen na naman. Ito, mababaya tayo. Lahat ng inaanak nito, ang taas ng genes nito. May tawag sila sa ganun Kung hindi nag-aanak to, kung hindi madalas dalawang babae, dalawang lalaki. Dalawa. Hindi sila nag-aanak ng isang babae, never. Kaya ang taas ng chromosome. Yan yung hinahanap namin sa madalas kung di man pareho, yung isa doon medyo talaga papalo.